Hello everyone! Magandang araw! And for today's video, gusto lang namin i-share sa inyo yung aming parcel for today. For today. By the way guys, pasensya na kung may narinig kayo na something dyan kasi it's rainy night. Umuulan kasi dito while nag voice over. So ayan guys, for today's video, si Habi mo na ang nagmo-model kasi ako yung nag-video. And ayan siya guys, hindi siya masyadong malaki. Katamtaman lang. Ang size pala niyan guys is 77 by 70 cm. So bago namin siya idikit sa wall is bilangin mo na para sure kung tama ba ang na-deliver, kung walang kulang. So ayan, keep on watching guys.
guys, finally natapos din. Ayan, pero short na short. Kasi 20 pieces lang po ang nabili namin. Kasi short sa budget. So, ayan, hi! Kaway-kaway. Nag-hi si Mister. So, ayan guys, kung makikita nyo dyan sa gilid-gilid, may siya. May, kumbaga, space. Ayan, ituturo ko sa inyo. Yan, may space siya, guys. Guys, pipinturahin lang namin yan. Bibili lang kami ng white pintura para sa mga spaces, guys, para maganda siya tingnan. So, yun lang for today's video. And don't forget to subscribe. Bye-bye! See you next video.